Mas better kasi mo gawas ang char niya na flavor if ano siya ka lang. Okay na po. What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? First time mo sa akin channel, click mo na subscribe button at notification para ma-notify ka every time mag-upload ako ng bagong video. Ang bilis ko na magsalita. Yay! So ayan, ang hirap, super hirap linisan ng camera nito kasi we are fogging. Basta ang bangs okay lang. Pasok tayo guys. Let's go. Hi! Hello! Pasok na ako ha. Hi! Triathlete! Triathlete! Ha, lagi? Perfect kayo, no? I need to cut something lang dito. Hi, Dar! Hi, bro! Ang mga rat nga side, no? Mga unique, no? Hi, guys! Hello! Ayan, my friends. Dayan! Kambing ako ngayon guys. Mamaya tayo kain ng madami. Okay, kambing dog. Ayan, so ang dami-daming pudang. Kain na naman kami. Ayan, walang katapusang kain guys. Ayan, so sino yung una nating tutuliin? May tutuliin tayo ngayon guys. Yung mga hands yun. So, mas better kasi mo gawas ang char niya na flavor if ano siya ka lang. Happy birthday kayo. Social na version ng vlog. Siguro mga around 15 pesos. Make sure makapagubos kayo na. Nahihirap talaga.
Lami. Lami. Lami siya guys. Ayan, so busog na naman tayo. Grabe. Grabe, kainan na naman. Tingnan nyo guys, palang dinanan ng iced tea. Ayan, busog tayo guys. Thank you po sa puntay ka para sa pagkain. Thank you po sa Chico How. And sa lahat na nandito, sa mga kaibigan ko ng Chit Cat Cat. Sa inyo yung grupo, Chit Cat Cat. At Chat sila. Ayan. Chat ABC. Thank you for inviting me, Chat. You chat. Ayan, so busog tayo guys. And sabi ko later na. Ingat, men. Birthday. Mga Tsagi, mga Jai. Ami Talabok. Hi guys. Ami Talabok is very mabait. Personal. So, take-over ko karon sa vlog ni Tami. English. Saan eh? Strawberry shake. Cream milk shake. With a touch of banana. 75% not. And Ramchan. And the banana. The banana is very rich in banana is very rich in potassium. Bugo. Yung say element of Okay. Ako'y cake. Banana. Kapatay kayo. Salamat Ginoo. Hi guys. Wala lagi si Jane. Mami Jane. Kani karon datan na ako. Ako na si Mami Ara Casas Tumuran. Na ako YouTube channel. Ara Casas Tumuran. So sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, ako po si Mami Ara Casas Tumuran. Follow niyo po ako. Ara Casas Tumuran. Kasi mukbang ang content niya. Pagpasensyahan niyo na ka mga friends. Yes, ma'am. Yan. Kasi mukbang ang content ni Kuya Tami. Ito, pineapple. Pero since Davao tayo, ito marami mga lansones. May mga... Ay! Ano
ko lanzones, rambutan. Lanzones. Mangustin, kinain ko na yung mangustin. Super sarap. Kapag Davao talaga. So, ayan. Perfect mga panghimagas after eating out here at out of nowhere. Thank you, Kuya Tommy! Surprise! Wow! Ayan. So, lahat ng merong vlog, ito yung mga bago sa kanila, guys. We have here chicken cheese stick. May vlog siya na new, meaning bago siya. Maghahanap pa tayo ng bago. Ito, tuna salad. Ayan, 145 pesos. We also have spicy Korean barbecue. Ayan, we have Amelia Tropical Chisu Tiramisu and carrot cake. Strawberry yogurt, mango yogurt, bago din. And yun lang, yung bago sa kanila. Ito pa pala, beef salpikaw. Ito yung kinain ko kanina, hindi ko naubos. Diba? And so thank you so much out of nowhere. Masasarap yung food dito, guys. Promise. So, out of nowhere kitchen. Ito yung kanilang social media. Dami, meron silang SM Lanang, Torres, Batina, Cotabato, Jensan, Coronadal at saka Kidapawan. Ayan. Open for franchise sila. Thank you so much po. Ayun na. Ang dami ko nang sinabi pero hindi ko na press ang record button. Anyway, thank you so much guys for watching this video and I hope nag-enjoy kayo. Thank you so much kay Sir Jico How and the squad and the clan. Syempre sa Chat ABC for inviting me for the event. Ayan, thank you. Ay, kinihingal ako eh. Thank you so much guys and please don't forget to subscribe to my channel and like this video, pakishare na lang din and always love your family. Bye! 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 Bye!